Copy this. Dapat hindi sila pumapwesto dun sa harap. Kasi blind spot yan eh. Ito pa yung paparuan dito. Kaya may ano ba yun?
ano, red saka white na mga ABS. Yung mga ano ngayon. Biyahe natin. Biyahe natin next. Tayo sa plane. Cut muna tayo ang Tipolo. Tipolo. Every weekend. Tarap na tayo sa Tipolo.